Barangay Love Stories. Minsan kakapili ay bigla na lamang na kung sino yung ang nasa harap mo ay doon ka na pala mahuhulog. Ikaw kapuso, kung mangyari sa iyo ito, sa tingin mo ba ay mahanap mo talaga siya o nagkataon lang? Dear Papa Dudut, ako po si Nick, 40 taong gulang pero walang girlfriend. Hindi naman po ako NBSB at hindi din po ako gay. Huli po ako nagka-girlfriend 15 years old na or 15 years na ang nakakalipas. Medyo hindi po maganda ang paghihiwalay namin kaya sobra ang epekto nito sa akin. Hindi ko na po sasabihin ang dahilan dahil ayaw ko naman pong lumabas na nagsasour graping ako. Naka-move on na kasi ako, Papa Dudut. Nasabi ko lang naman kasi para maipaliwanag ko kung bakit wala pa akong girlfriend uli makalipas ang 15 years. Dahil siguro kasi doon ay naging mapili ako. Kinikilatis ko muna ang mga nakikilala ko bago ako magdesisyon kung liligawan ko ba o hindi. Hindi naman sa pinipintasan ko ang mga nakikilala ko, mga okay naman sila. Kaso hindi ko alam kung bakit wala akong nararamdaman sa mga unang pagkikita namin. Kaya naman sinusunod ko na lamang ang instinct ko at hindi na ako pumapangalawa pa ng pagkikita para walang sakitan. Nasa real estate ang trabaho ko, Papa Dudut. Madaming nakikilala, madaming nakakasalamuha pero wala pa yung tingin ko ay tama. Meron akong kasamahan sa trabaho si Lemuel. Mas bata sa akin ng 10 taon at sobrang kulit. Kung kani-kanino ako nirereto, ako naman ay si oo lang ng oo. Kasi baka malay nga natin ay makita ko na si Miss Right na para sa akin. Pero sa daming beses niyang may pinakilala, wala pa din talaga. Ang nakakabilib kay Lemuel ay hindi siya sumusuko. Hanggang sa ibang style naman ang ginawa niya para may maipakilala sa akin. Yes, ma'am. Sige po, bukas sasamahan ko kayo para makita niyo yung unit. No problem, ma'am. Kung anong oras kayo pwede. Sige po. 3 p.m. po. Sa lobby na lang po tayo magkita. Okay, ma'am. Aantayin ko po kayo. Salamat, ma'am. Ingat. Nick! Bakit? Ha? Huy! Anong iningiti-ngiti mo dyan? Tinatanong kita kung bakit mo ako tinawag. Ano bro? Kumusta? Anong kumusta? Kanina pa tayo magkasama, bakit ngayon mo lang ako kinukumusta? Ibig kong sabihin, yung kausap mo. Si Ma'am Gloria. Okay naman. Potential na buyer, bro. Yung kwento ko pa lang tungkol sa unit, gustong gusto na niya eh. Lalo pa siguro pag nakita niya bukas. Hindi yung benta kinukumusta ko. Ang kinukumusta ko, yung si Ma'am Gloria mismo. May chance ba na dalhin ka rin niya sa Gloria? Nga mo naman, bro. Parang nanay ko na si Ma'am Gloria, no? Kaya nga siya tumitingin ng kondo kasi padating na yung asawa niya galing ibang bansa eh. We! Anong we? Magkikita nga kayo bukas eh. Ungas. Magkikita kami kasi nga titingnan niya yung unit. Ang dumi talaga ng utak mo. So, walang chance? Ang tanging may chance lang ngayon, yung masaktan kita. Aray naman? O kita mo? Sinasabi ko palang masakit na no? Ako bro, concerned lang naman ako sa'yo. So, iahanap na lang uli kita ng pwedeng makilala. Lemuel, alam mo natutuwa ako sa'yo sa concern mo na magka-girlfriend ako. Pero di ka ba napapagod kasi napakapihikan ko? Hindi naman. Kung di mo kasi na itatanong, nagpa-regress ako eh. Regress? As in regression? Yung inalam mo kung ano yung una mong buhay? Mismo. So ano ka raw dati? Chismoso? Sobra ka naman bro. Joke lang. O ano nga? Ano ka raw dati? Ako daw si Cupido. Talaga? Oo.
May bayad ba yung magpa-regress? Oo bro, meron pero mura lang. Makukunan pa kita ng discount. Ah, may bayad. Pwes naloko ka. Paano magiging ikaw si Cupido hindi nare-reincarnate yun? God of Love yun eh. Kita mo naman, di ba? Hindi ako nagsasawa na humanap ng ipapakilala sa'yo. Kaya naniniwala ako na lumalabas pa rin si Cupido sa kasalukuyang buhay ko. Kaya naman eto, pinangangatawanan ko na. Ewan ko pero sige, di ko babasagin yan. Trip mo yan eh. Basta. Ikasasaya mo rin naman to eh. Ikaw ba? Bakit hindi mo hanapan ng girlfriend ang sarili mo? Kasi hinulaan ako. Nadarating daw yung para sa akin na parang isang aksidente. Ano yan, kailangan mo mahulog sa hagdan o mahagip ng kotse bago mo siya makilala? Ang literal mo naman. Pinapatawa lang kita. Ikaw kasi kung ano-anong pinapaniwalaan mo eh. Ikaw ba? Hindi ka ba naniniwala na meron ako may papakilala sa'yo na magugustuhan mo? Ibabalik ko sa iyo ang hula. Darating daw ang para sa akin na parang isang... Aksidente? Hindi no. Ayoko mahulog sa hagdan. Darating yung para sa akin na parang isang biro. Biro? As in joke? Oo, bibiruin ako ng tadhana. Nagpahula ka rin ba? Hindi. Hinulaan ko lang. Ano? Marunong kang manghula? Lahat naman tayo marunong manghula eh. Hula lang naman, di ba? Oo nga no, kung sa bagay. Pero mamaya, iyaanap uli kita ng potential na girlfriend ha? Maghanap ka kaya muna ng potential buyers. Kailangan natin makakota. Oo na, yan din naman hahanapin ko. Eto na nga oh. Papa Dudut, sa totoo lang ay gusto ko na rin uli talagang magka-girlfriend. Kaya naman hinahayaan ko na lamang talaga si Lemuel sa effort niya. Total ay wala namang bayad at masaya siya sa ginagawa niya kaya pabor na rin sa akin yon. Kasi malay natin na makaswerte at makakilala ako ng talagang para sa akin. Takot lang talaga ako, Papa Dudut, dahil nga sa trauma ng last breakup ko. Naka-move on na ako pero hindi naman ako nakaka-get over. Ang gulo po ba? Basta ang gusto ko lang pong sabihin, pag nandyan na, ay mararamdaman ko kung siya talaga ang para sa akin. At naniniwala ako doon. Hindi naman po siguro unfair sa mga pinapakilala sa akin na babae kasi acquaintance pa lang naman. Wala pa naman kaming attachment, kumbaga parang dating app. Magsaswipe pag gusto o kung ayaw mo sa makikita mo. Ang hindi ko lang alam ay dumating na pala doon si Lemuel. Una ay ang mga kakilala niya o kakilala ng kakilala niya lang ang mga pinapakilala niya. Pero etong nakaraan ay gumamit pala siya ng application. Nag-message siya sa isa sa mga babae doon sa app at nakipagkilala. Magaling si Lemuel dahil sa picture niya ang nakalagay sa app ay inunahan niya agad ang babae na hindi niya tunay na picture yon. Pero syempre, siya naman talaga yon. Sinabi niya na ayaw niya muna kasing magpakilala ng lubusan. Pero ang sinabi niya ay pangalan ko. Siguro kaya nag-swipe din ang babae ay nainteresante siya sa itsura ni Lemuel. May itsura din naman kasi si Lemuel kaya attractive siya sa mga girls. Isa pa siguro ay nahiwagaan ata yung babae sa salita ni Lemuel. Kaya pumayag ito sa imbitasyon ni Lemuel na kunwari ay ako. Nag-usap sila sa messaging app pero hindi muna siya nakipag-usap sa tawag. Magaling talaga si Lemuel. Kasi nga naman, para hindi mag-iba ang boses, pag ako na ang kausap ng babae, natawagin na lang natin sa pangalang Pia. O Lemuel, kumusta ang kliyente mo? Ayun, natuwa sila dun sa unit. Interesado daw sila tapos tutulungan pa daw nila ako na makabenta sa mga kaibigan nila. Iba ka, boy! Sabi ko naman sa iyo eh. Ako nga siguro talaga si Cupid nung unang buhay ko. Nandun ka pa rin sa paniniwala mo ha? O Aber, bakit mo naman nasabi yan? Kasi bro, charming si Cupid. Tapos, charming din ako. Sa tingin mo nagkataon lang ba yun? O talagang yun na yun? Bro, si Cupid charming. Kasi bata siya. Ikaw? Bakit? Bata pa naman ako ah. Aray naman. So, matanda na ako? Alam mo, kailangan mo na talaga magka-girlfriend.
Kung ano-ano na naiisip mo eh. Ako pa talaga ang kung ano-anong naiisip. May papakilala ako sa'yo. Ano, kaibigan mo na naman. Hindi. Naubos na mga kaibigan ko sa'yo. Kaibigan ng kaibigan mo? Hindi din. Kaibigan ng kaibigan ng kaibigan mo? Lalong hindi. Kaibigan ng… Tama na nga yan. Pahaba na ng pahaba eh. Hindi ko siya kaibigan o ng sino mang kaibigan ng kaibigan ng kung sino-sino magkakaibigan. Sino nga? Si Pia. Oh, paano mo naman nakilala si Pia? Anong Sa isang dating app. Ano ka ba bro? Yung mga pinakilala mo sa akin kaharap ko na, hindi ko nagustuhan eh. Yan pang hindi mo talaga kilala? Mukhang mabait siya. Paano mo nalaman? Nakita na kayo? Hindi pa, pero mukhang mabait siya. Pakiramdam ko lang. Alam mo ba yung ostrich? Mukhang mabait pero nananadyak. Mabait to, promise. Sige, makikipagkilala ako. Wala namang mawawala, makikipagkilala lang naman eh. Yon! Pahiram ng cellphone mo. Bakit? Basta. Oo yan. Ilalagay mo dyan ang number niya? Oo. Tsaka dapat kanina tatawagan ko na siya eh, kaso may kliyente pa ako. Kaya dito ko na lang siya tatawagan sa cellphone mo. Teka nga, ibalik mo nga yung phone ko. Magulo dyan. Ano ba? Huy, Oh, ayan, nagre-ring na. hala, loko-loko ka. O, eto na cellphone mo. O sige, mauna na ako ha. Malilate na ako sa appointment ko eh. Bahala ka na kay Pia ha. Bye! Huy, Hello? ha? Anong ha? Sino ba to? Si Nick. Oy, Nick! Tumawag ka! Ha? Oo. Akala ko naglolokohan lang tayo kagabi nung kinuha mong number ko. Ha? Hindi. Buti naman tumawag ka. Ha? Oo. Wala ka bang alam sabihin ngayong araw na to kundi ha, oo at ha, hindi? Samantalang sa text ang sipag mo magtanong at magkwento. Pasensya ka na, medyo nabigla lang ako eh. Nabigla ka? Di ba ikaw tumawag? Nabigla lang ako. Maganda pala ang boses mo. Uy, pinasasakay mo ko. Teka, paano mo nalaman na may kotse ko? Ibig kong sabihin, pinapasakay. Ini-etching mo ko na magandang boses ko. Oo nga. Anong oo nga? Oo nga, pinapasakay mo ko o oo nga, ang ganda ng boses ko. Pasensya ka na talaga ha. Parang nawala ako sa sarili ko. Kumusta ka? Okay naman. Nasaan ka ngayon? Papa Dudut, magandang naging usapan namin ni Pia ng araw na yon. Napangatawanan kong ako ang ka-message niya noong gabi. Noong una ay hindi ko alam kung nagigilty nga ako na para bang niloloko namin siya ni Limuel. Pero noong pangatawanan ko ay parang wala na lang sa akin. Kasi naisip ko na hindi ko naman siya niloloko kung kausap ko na siya. Pero totoo na maganda ang boses ni Pia. May business siya, Papa Dudut. Meron siyang maliit na boutique sa isang mall sa Maynila. Nagpapakilala pa lamang daw ang brand niya. Ayaw niya munang sabihin, isang beses daw ay iimbitahan niya ako sa pwesto niya. Bukod sa mga trabaho ay syempre napag-usapan din namin ang ilan sa mga impormasyon tungkol sa amin, Papa Dudut. Medyo ilang ako sa pagkakwento ng mga tungkol sa akin lalo pa. At hindi ko kilala o bago ko lang kakilala siya. Pero noong araw na yon ay parang ang gaan ng loob ko na magsabi sa kanya ng mga bagay-bagay tungkol sa akin. Malambing si Pia magsalita. Bago pa man namin natapos ang usapan ay nagkayayaan na magkita kami. Sabi niya ay masyado raw mabilis. Baka dapat daw ay magkakilala muna kami ng lubos bago kami magkita. Pumayag naman ako, Papa Dudut, at naisip ko na tama siya. Kasi paano kung hindi pala siya ang totoong gusto ko ng panahon na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sobrang nagkagaanan kami talaga ng loob. Masaya siyang kausap at natutuwa din naman siyang makipag-usap sa akin. Para bang may relasyon na nga kami, Papa Dudut, kasi alam mo yung pag ibababa na ang telepono dapat isa ang mauuna tapos nagpapakiramdaman kung binaba na ng isa sa amin ang telepono. Ang lakas makabagets, Papa Dudut. Kinikilig tuloy ako pero ilang saglit matapos yon ay natauhan ako. Baka masyado ko atang pinapaasa si Pia. Dapat na maramdaman ko.
Natakot ako papadudot kasi ang unfair naman sa kanya. Pero kahit na nararamdaman ko yon ay hindi ko na rin naman maialis yung pakiramdam ng excitement. Naglo-look forward din naman ako sa pagkikita namin at naikwento ko kay Limuel ang nangyari. Tuwang-tuwa siya. Pero nung sinabi ko nga yung iniisip ko na what if hindi pala siya ang para sa akin, ay pinalakas niya ang loob ko, Papa Dudut. Bro, ano? Ha? Ano? Anong ano? Ewan ko sa'yo. Ikaw ang nagtatanong ng ano. Ang gulo mo? Tama ka, naguguluhan nga ako. Tama ako saan? Sa mga nangyayari. Bakit? May nag-backout ba na buyer? Wala. Ano ba kasing sinasabi mo? Yung tungkol sa amin ni Pia. Ha? Parang gulat na gulat ka. Kayo na ni Pia? Saan mo naman napulot yan? Hindi pa kami, no? Eh ano yung sinasabi mo tungkol sa inyong dalawa? Yung nangyayari. May nangyari na sa inyo? Ang gulo mo naman eh. Huwag na nga lang. Di ko na sasabihin. Eh liwanagin mo kasi bro. Talong ka kasi ng talong sa conclusion eh. O sige makikinig ako. O relax lang tayong dalawa ha. O hinga ng malalim. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Ano ba? Para tuloy akong tanga. Sumabay naman ako sa paghinga. Ito mo na. Nagkausap na kasi kami ni Pia. Oo nga. Di ba iniwan kita nakausap mo siya? Yun nga, nagkausap kami. Nagkakwentuhan. Nagkahulugan. Gusto mo ikaw na lang magkwento? Sorry. Sige, continue. Parang nahulog nga ako sa kanya. O di tama ako. Tara! Celebrate tayo kahit 2 bottles lang. Patatapusin mo ba ang kwento ko ano? Ay, sorry uli. Sige tuloy. Parang nahulog na ako sa kanya pero nag-aalala ako eh. Kasi paano kung hindi pala siya yung hinahanap ko? Paano kung wala akong maramdaman pag nagkaharap na kami? Bro, ano pa ba hinahanap mo? Nakaipiyan na lahat. Matagal mo na ba siyang kilala? Hindi. Pakiramdam ko lang. Ayan na naman yung pakiramdam mo eh. Alam mo, ikaw lang nagbibigay ng dahilan sa sarili mo para maging pihikan eh. Bakit hindi mo gawin, bigyan mo ng puwang yung totoong nararamdaman ng puso mo, kaysa sa iniisip mo? Hinahanda ko lang naman ang sarili ko. Pero masyado naman ako makasarili nun. Siyempre, iniisip ko rin si Pia at ang mararamdaman niya. Kaya nga, edi sabihin mo na kilalanin niyo muna ang isa't isa ng lubos bago kayo tumawid sa susunod na relasyon. Hindi ba parang pinaasa ko lang siya nun? Bakit? Sinabihan mo na ba siya ng I love you? Hindi pa siyempre. O hindi pa pala eh. Di wala kang pinapaasa. Ganun talaga sa dalawang tao. Bago dapat sila pumasok sa isang relasyon, kilalanin muna nila ang isa't isa. Tanggalin mo na yung takot o kung ano mang iniisip mo. One step at a time. Ewan ko. Oh, nagre-ring phone mo. Si Pia? Eh, anong sasabihin mo sa kanya? Sasabihin ko na lahat ng totoo. Ayoko siyang lokohin. Ikaw bahala. Hello? Hello, Nick. Alam ko nasa trabaho ka pa. Sasabihin ko lang sana na sige, payag na ako. Okay. Bye! Bye! Labo mo rin eh. Akala ko ba sasabihin mo na lahat ng nararamdaman mo? Bro, nabigla ako eh. Natameme ako, Papa Dudut. Yung mga sinabi ko kay Limuel na sasabihin ko ay hindi ko din nasabi, sa halip ay umoo na lamang ako noong sabihin niyang handa na siyang makipagkita sa akin. Nag-set kami ng araw, lugar at oras ng pagkikita, Papa Dudut. Sabi ko yung convenience sa kanya kaya suggestion ko ay bakit hindi na lamang doon sa mall kung saan ay nandun ang pwesto niya at pumayag naman siya. Gaya ng isang blind date, susuotin akin kaya pinag-isipan ko mabuti kung ano ang susuotin ko. Oo, Papa Dudut, baka natatawa ka na kahit ayaw kong makipagkita pa ay pinaghandaan ko pa rin po ito. Naisip ko kasi na tama si Limuel na hindi naman pagpapaasa ang isang pagkikita. Yun ay pagpapakilala pa lamang ng personal. At yung susunod doon ay ang dapat kong pag-isipan kung itutuloy ko ba o tatapusin.
hanggang sa dumating na nga ang araw ng aming pagkikita. Nandito na ako, bro. Tanaw ko na yung meeting place namin. Excited na ako, bro. Bagay sa iyang pink na polo. Sandali. Paano mo nalaman yung suot ko? Teka, nandito ka ba sa mall? Ha? Wala. Ba't alam mong pink na polo ang suot ko? Bro, di ba sinabi mo sa akin na pink na polo susuotin mo? Nasabi ko ba? Eh bakit alam mo na bagay sa akin ang pink na Kanina. siguro ko? Pero bagay ba talaga sa akin itong suot ko? Oo, bro. Mukhang ang linis mo tingnan. Bakit? Marumi ba akong tingnan dati? Paramdamin ka naman. Ibig kong sabihin, bagay na bagay sa iyang suot mo. Siguradong magugustuhan ka ni Pia. Kinakabahan talaga ako eh. Kinakabahan ka? Yang aga mo nga dyan? Di ba alas 7 pa kayo magkikita? Alas 5 pa lang nandiyan ka na eh. Mag-aalas 6 na. Napagod nga ako sa kakaikot eh. Tapos iniiwasan ko pa yung mga babaeng nakapulang polo. Kasi malay mo, di ba? Si Pia na pala yun. Eh di pagod na pagod ka kakaiwas mo sa mga nakapula. Yang common kaya ng red na damit. Mabuti na yung safe para hindi niya pa ako nakikita bago kami magkita. Hindi naman niya alam itsura mo. Ganun pa rin yun. Gusto ko sa first time kong pagharap sa kanya, first time din niya ako makikita ng personal. Kesa naman pag magkaharap kami, sasabihin niya, ay, ikaw pala yung nakasalubong ko kanina. Ang advance mo mag-isip. Pero di mo naisip na malay mo, nandyan na pala siya sa tabi mo. Ibang kulay lang ang suot kasi gusto ka muna niyang masipat bago siya humarap sa'yo. Oo nga no. Sa tingin mo gagawin niya yun? Ayan, nagpanik na naman ang utak mo. Mag-relax ka nga, biro lang yun. Ay, teka, mag-aalas 6 na pala. Baba na natin to. Baka tumawag na yun sa'yo. Oo nga. O sige, balitaan kita ha. O good luck, ingat ka. Ayun na yung meeting place. Pero mamaya na ako pupunta pag nakausap ko na siya. Ay, ang tagal naman. Lalo kong kinakabahan. Hello? Nick, nandyan ka na? Wala pa, pero medyo malapit na. Ay good, medyo madedelay lang ako ng konti ha. Sige, no problem. Naghahanap pa lang naman ako ng parking eh. Sige, sandali na lang. Nandito lang din naman ako sa mall. May kinausap lang ako sandali. Sige lang, take your time. Mahirap pa naman maghanap ng parking kaya sakto ka lang. Saka maaga pa naman. Baka kasi nandyan ka tapos late ako. Baka isipin mo inindyan kita. Hindi ko iisipin yun. Sure ka okay lang ha? Oo naman. Pag nandun na ako sa meeting place natin, may message kita kaagad ha. Sige, pasensya ka na ulit. No problem. See you in a bit. Sige. Wow, lalong tumatagal ang suspensa. Makapag-CR na nga muna. Baka maihi ako mamaya sa sobrang kabay. Hello, Pia? Nick, nakapag-park ka na? Ay, hindi pa. Sige, papunta na kasi ako. Hintayin na lang kita doon. Ha? Ay, eto may parking na. Sige, punta na ako agad doon. Ay sige, see you. Umaakyat na ako sa escalator. Talaga? Ako rin. Bakit na? Nasa second floor na ako. Ako rin. Walking. Same. Saan ka na banda? Eto, malapit na. Wait ayun, nakikita na kita. Talaga? Saan ka banda? Palapit na ako sa'yo. Kulay red na top at white palda ang suit mo, di ba? Yes! Ay! Nahulog ang tumbler ko. Oo, kita ko nga. Huwag mong pulutin. Ako na ang pupulot. Nasaan ka? Palapit na ako sa'yo. Saan? Wala naman palapit sa akin. Eto na. Sige, bababa ko na tong phone ha. Hello. Buti sakto ako. Teka, pulutin ko na tong tumbler mo ha. Eto. Ha? Salamat, sir. Grabe ka naman. Biglang sir na ang tawag mo sa akin. Ganun na ba katanda ang itsura ko? Gumagalang lang po ako. Grabe, joker ka pala sa personal. Po?
Natatawa ako pero parang na-offend ng konti. Sir, akin na po yung tumbler ko. Alis na ako. May pupuntahan pa po ako. Ayoko nga. Sabihin mo muna, please. Please, pakibigay po sa akin yung tumbler at may pupuntahan pa ako. Ba, consistent ang joke ah. Pero ang masasabi ko lang ha, hindi lang pala boses ang maganda sa'yo. Maganda ka pala talaga. Bastos! Bakit mo ako sinampal? Papa Dudut, hindi lang ang sampalang masakit. Mas masakit ang ginawa ni Pia sa akin. Para niya akong pinaglaruan at pinagmukhang tanga at hindi ko alam kung kakuntsaba niya si Lemuel pero iba-iba na ang naglalaro sa isipan ko. Noong makita ko si Pia ay walang naging balakid sa pakiramdam ko. Pagkakita ko pa lamang sa kanya ay naramdaman ko na siya na nga ang babaeng para sa akin. Siya na yung matagal nang hinihintay ng puso ko. Pero hindi dahil pinagmukha niya akong tanga. Kasama pa yung kahihiyan sa gitna ng mall na naramdaman ko dahil sa dami ng mga tao. 70% ata yung nakasaksi sa paglapat ng palad ni Pia sa pisngi ko. Sobrang sama ng loob ko ng araw na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi lang kay Pia sumama ang loob ko, Papa Dudut, at pakiramdam ko kasi ay may kinalaman si Lemuel sa mga nangyari. Pero hindi ko maisip kung ano ang dahilan niya. Wala namang kaming pinag-aawayan. Naiinggit ba siya na mas madami akong nabebenta kesa sa kanya? Ang daming pumapasok sa isipan ko at gusto ko kasing maintindihan kung bakit nagawa ni Lemuel sa akin yon. Si Pia naman ay tumatawag sa akin pero hindi ko sinasagot. Nagmemensahe siya pero hindi ko binabasa. Ayoko nang magpaloko. Ano pa bang sasabihin niya sa akin pag tatawanan niya ako? Ang sakit, sobrang sakit noon, Papa Dudut. Pangalawang beses na akong nabiktima ng masakit na karanasan sa pag-ibig. Kinumpronta ko si Lemuel sa ginawa ni Pia. Nabigla siya sa sinabi ko. Hindi siya makapaniwala kaya naisip ko na wala nga sigurong kinalaman si Lemuel sa mga nangyari kundi si Pia lamang mag-isa ang gumawa ng kawalanghiyaan sa akin, Papa Dudut. Hello, ma'am. Yes po, nandito na ako. Okay lang po, ma'am. Nandito lang po ako sa lobby. Sige po, tawagan niyo lang po ako. Bye po. Lemuel, sakto paglabas mo ng elevator. Buti nandito ka. Huy! Ano, nabibingi lang? Bakit ka ba nandito? Anong bakit ako nandito? Ipapakita ko sa kliyente yung unit na binebenta ko. Akit na nga lang ako ulit. May kliyente ka pa ba sa taas? Wala pa. Padating pa lang. Pero doon na ako sa unit maghihintay. Wala ka pa naman palang kliyente. Dito ka na lang muna. Kwentuhan muna tayo bago dumating yung kliyente ko. Ano ba ikukwento mo sa akin? Alam mo bro, pwede mo naman akong diretsuhin eh. Kung ayaw mo naman pala na may pinakikilala ako sa yung mga babae, sana diniretso mo na ako noon pa. Para tinigilan ko na. Ha? Ano bang sinasabi mo dyan? O bakit kailangan mo lokohin si Pia? Anong lokohin si Pia? Hindi ba kinuwento ko na sa iyo yung ginawa niya sa akin sa mall? Napakasinungaling mo. Anong sinungaling? Teka nga. So nag-uusap pala kayo ni Pia? Oo, nag-uusap kami. So alam mong lolokohin niya ako? Alam mo, sa dami ng kasinungalingang sinasabi mo, naniniwala na yung sarili mo sa mga sinasabi mong kasinungalingan. Ano bang sinungaling ang sinasabi mo dyan? Sinungaling ka kasi alam ko na yung ginawa mo. Nag-usap na kami ni Pia. Nasa akin nga yung number niya, di ba? Ako nagbigay ng number niya sa'yo, nakalimutan mo na ba? Ibig mong sabihin kakuntsaba ka ni Pia? Anong kakuntsaba sinasabi mo? Alam mo, tigilan mo na yan. Alam ko na totoo. Nakausap ko na si Pia. Hindi mo siya sinipot. Pinaasa mo siya. Sasabihin mo na andun ka na, kikitain mo na siya. Wala ka pala ron? Hindi mo pala siya sisiputin? Anong hindi sisipot? Uy, tumabi ka nga. May lalabas sa elevator oh.
Ayun, kaya naman pala, nasa itaas kayong dalawa kaya gusto mo nang umakyat. Ako bang kinakausap mo? Ano, maang-maangan? Sandali. Kilala kita. Ikaw yung manyak na lalaki sa mall. Aba, ako pa talaga ang manyak. Alam mo, magsama kayong dalawa, mga manloloko. Sino ka para pagsalitaan ako ng ganyan? Kunyari ka pa. Huling-huli na kayo na galing ka sa taas. Natural, doon ako nakatira eh. Teka sandali kung may away kayo, wag niyo ako idamay. Akit na ako. Umakyat ka na. Isama mo na yung Pia na yan. Pia? Pia? Pia name mo? Hindi ako si Pia. Frida ang pangalan ko. Bro, ano ba sinasabi mo? Hindi naman to si Pia eh. Anong hindi? Siya yung kausap ko sa cellphone. Alam mo may something ka sa utak. Kahit kailan hindi kita nakausap sa telepono. Kausap kita bago mo ako sinampal. Kausap ko ang tatay ko bago kita sinampal. Bakit kita kakausapin sa phone? Hindi nga kita kilala. Sandali nga, teka, ang gulo na. Mabuti pa linawin natin. So bro, nung nasa mall ka, akala mo siya si Pia? Ha? Hindi ba siya si Pia? Hindi siya si Pia. Ma'am, Frida po ang pangalan niyo, tama? Oo. Naku, Ma'am Frida, pasensya na ho kayo ha. Ako nga po pala si Limuel. Ito naman po si Nick, kaibigan ko. Pasensya na po kayo kung nagkaroon ata ng confusion. Naku, patawarin mo ako ma'am. Hindi ko intensyon na bastusin kayo. Akala ko ho talaga kayo yung kausap ko sa phone eh. Kasi yung sinasabi niya na nahulog ang tumbler niya, yun din ang nangyayari sa inyo noon. Kakahulog lang din ang tumbler niyo. May kausap kayo sa phone na akala ko ako yung kausap niyo. Kaya akala ko ho talaga kayo yung imimit ko. Sorry po talaga ma'am ha. Mukhang sincere ka naman. At sa kwento nyo, mukhang wala ka naman talagang kasalanan kaya… Sige, kalimutan na natin yon. Salamat ma'am. Naku ma'am, mabait po talaga tong kaibigan ko. Mabuti pa siguro, iwan ko na muna kayong dalawa para makapag-usap kayo. Sige po, bro, una na ako. Akit na ako sa taas. Ha? Oo, sige. Salamat bro. Ma'am, salamat po at naiintindihan nyo. Nag-usap kami ni Frida ng araw na yon. Ikinuwento ko sa kanya ang buong storya na naiintindihan naman niya. Pero tawa siya ng tawa kasi hindi siya makapaniwala na posible palang mangyari ang mga bagay na yon. Nagsorry din si Frida dahil sa natanggap kong malakas na sampal. Mabuti nga daw at yun lang ang nagawa niya kasi isa pala siyang taekwondo instructor. Dati siyang nagkukumpit at kinabahan ako ng slide papadudot. Pero nagpasalamat talaga ako at hindi niya ako natadyakan. Inayos ko ang gulo kay Frida habang si Limuel naman ang umayos ng galit ni Pia. Gusto ko sanang sumama para makapagpaliwanag pero sabi ni Limuel ay sobrang galit daw sa akin si Pia. Kaya siya na raw muna ang magpapaliwanag at kapag naintindihan na ni Pia ang nangyari ay saka na ako makipagkita. Pumayag naman ako sa mga sinabi ni Limuel. Pero ang pakay ko na lang talaga kay Pia ay ang humingi ng tawad sa mga nangyari. Hindi na para sa unang pakay ko na makilala siya at maging girlfriend, papadudot. Hello bro. Oo, nandito na ako sa resto. Nandiyan na ba siya? Wala pa bro. Hinihintay ko pa lang eh. Naiinip ka ba? Hindi ah. May atraso kasi ako eh, kaya dapat maghintay. Dapat patient. Wow, patient! Ang aga mo naman kasi. Mabuti na yung maaga. Baka pag nalita ko eh, makadagdag sa galit niya, i-taekwondo ako. At maging isa akong patient. Yun ba talaga ang dahilan? Oo, yun ang dahilan. Excited ka lang eh. Hindi ah. Yan ka na naman sa excitement mo bro ha. Natatanda mo ba yung nangyari nung last time na na-excite ka? Hindi na mangyayari yun no. Sa totoo lang naniniwala talaga ako na lightning strikes twice eh. Teka, wini-wish mo ba? Joke lang. Ilalagyan ko lang ng konting tensyon. Hindi na ako natetense. Kasi ilalaban ko na talaga to. Nice! Salamat naman at nakahanap ka na ng para sa'yo. Teka, sandali lang. Huwag ka muna magbilang ng sisiw. Hindi pa napipisa ang itlog eh. Mamaya pa lang ako didiga. Galingan mo bro ha. Naniniwala ako sa'yo. Salamat bro. Siyempre naman.
Tandaan mo, ako si Cupid nung unang buhay ko. Alam mo, hindi na ako kukontra dyan. Kasi nung huling kinontra kita, pangit ang nangyari nung araw na yun eh. So naniniwala ka na ako si Cupido nung unang buhay ko? Sabi ko lang hindi ako kukontra. Pero hindi rin kita lolokohin. Joke lang. O sige, ganito. Kung ikaw talaga si Cupido, pag sabi ko mamaya ng mga salitang, pwede ba kitang maging girlfriend? Panain mo agad kami ha. Nako, hindi aabot yung araw ko dyan. Nandito ako sa Farview eh. Walang malayo-malayo sa araw ni Cupido. So naniniwala ka na nga na ako si Cupido? Una. Basta maging kami lang. Sige bro, lagyan ko na lang ng direksyon yung pana ko. Baka maligaw eh. Tandaan mo bro, Farview to. Ay, wait bro. Bilisan mo sa paglagay ng direksyon. Nandito na siya. Ipana mo na ngayon. Kasi sa layo niyang Fairview, ang daming dadaan ng traffic niyan. Kaya sakto lang ang dating dito nung araw mo. Oo na. Sige, bye. Ox bro, enjoy. Hi Frida. Ang formal naman. Siyempre, deserve mo yun. Sige. Edi thank you. Sige, upo ka. Wow ha? Ganyan ka ba talaga kapormal? Hindi naman. So joke lang to. Ibig ko sabihin hindi ako formal. Gentleman lang. Naniniwala naman ako. Talaga? Bakit ka naniniwala? Kasi nung nasampal kita, 3 lang naman ang reaksyon ng taong nasasampal. Una, ang magalit at gumante. Pangalawa, ang maduwag at umalis. Pangatlo, magpakumbaba at huwag pumatol. Naduwag nga ako nun eh. Ha? Naduwag ako magalit kasi nagpakumbaba ako. O ayan, nagawa ko yung 3 reaksyon ha. Alam mo, dahil napapasaya mo ako, hindi ko na in-extend yung galit ko sa'yo. Yun ba ang dahilan? Joke lang. Nung pinaliwanag niyo ni Lemuel sa akin ang nangyari, tinapos ko na agad yung galit ko. Hindi naman ako mapagtanim eh. Alam mo, pakiramdam ko ang safe ko pagkasama kita. So para akong bodyguard, ganon? Bodyguard agad? Hindi ba pwedeng GF muna? Ano yan? Wala. Pero salamat talaga. Tsaka sorry ulit. Kailan matatapos yung thank you at sorry mo? Sa tamang panahon. Lola ni Dora, ikaw ba yan? Actually, si Alden ang pinoproject ko. Ay sorry, mas tata kasi kay Lola yung salita eh. Sige ulitin ko. Alden, ikaw ba yan? Yes, Yaya. May pinapahiwatig ka ba? Ha? Wala. We, may pinapahiwatig ka eh. Gusto mong tanungin kung pwede mo ba akong maging girlfriend, di ba? Ha? Tama o mali? Tama. O siya ang bagal mo? Halatang halata naman. Oo ang sagot ko. Talaga? Woohoo! Hoy, huwag kang maingay. Ay, sorry. Sobrang saya ko lang kasi. Pero wag kang magloloko sa akin, alam mo na. Oo naman. Alam na alam ko. Miss Taekwondo instructor. O anong sasabihin mo dapat sa akin? Ang maganda sigurong sabihin. Yeah! Anong iya? Dapat sabihin mo, I love you. Ay, oo nga. I love you. I love you too. Kain na tayo, gutom na ako eh. Ay, oo nga pala. Waiter! Papa Dudut, yes, naging kami ni Frida. Sa dami ng mga nangyari, hindi ko alam kung bakit hindi siya natanggal sa isip ko. Mula noong unang pagkikita namin na kung saan ay nasampal niya ako. Yung sinasabi kong pakiramdam ay doon ko lang naramdaman yon. Mabuti na lang at hindi naging pangit ang ending kahit pangit ang naging beginning ng pagkikita namin. Ngayon ay malapit na kaming mag 1 year bilang magkasintahan. Sa anniversary namin ay yayayain ko na siyang magpakasal. Sana masabi ko kagad at baka siya naman kasi ang magsabi na mga gusto kong sabihin eh. Masaya kaming dalawa pero mas masaya si Lemuel na alias Cupido kasi pinana niya din siguro ang sarili niya. Kaya ngayon ay nasa ika-6 na buwan na ang relasyon nila ni Pia noon. Aksidente na dahil sa pag-aayos ni Lemuel sa mga nangyaring kaguluhan ay nagkahulugan sila ng loob. Eh sila naman talaga dapat. Kasi si Lemuel naman talaga ang unang kausap ni Pia sa application. Pero ang nakakatawa Papa Dudut ay noong una kaming magkita ni Pia. Ewan pero tawang-tawa kami sa sitwasyon. Nalaman namin na yung tindahan na meeting place pala namin, may isa pa palang katawa talaga. Well, at least
Everybody happy. Hindi pa happy ending kasi mahaba pa ang tatahakin ng pagmamahalan namin. Salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking nakakalitong kwento. Ang inyo pong forever, kapuso at kabarangay, Nick. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Napakaswerte ng isang samahan na nagmula sa wala at nabuo hanggang sa maging matatag. Pero may mga samahan, Papa Dudut, na kahit gaano na katagal ay nawawasak pa din dahil sa pagguho ng pundasyon nito. Ikaw kabarangay, kaya mo bang panghawakan ng panghabang buhay ang isang samahan? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat at sa lahat ng mga nakikinig sa Barangay Love Stories. Palagi po ako nakikinig sa Barangay LS lalo na't bago ako sa school. Ako po si Jim. 20 years old na po ako sa ngayon at nasa third year college na. Nangyari ang kwento ko last year. Nag-iisang anak lamang po ako at maaga pong nabiyuda ang aking nanay. Bata pa po ako noong mawala ang tatay ko. Mama Jello ang tawag namin sa mama ko. 46 years old siya noong nangyari ang kwentong ito. Napakabait po ng nanay ko. Hindi na po siya nag-asawa at sa akin na lamang ibinigay ang lahat ng atensyon. Hindi naman po siya mahigpit at malaki ang tiwala niya sa akin. My best friend po ako at hindi naman po imposible pero nangyayari naman po na magkaroon ng babaeng best friend ang isang lalaki. Siya po si Jean at nagsimula ang pagkakaibigan namin mula pa noong first year high school kami. Hindi namin alam kung bakit nag-click kami ng ganon kabilis. Ako ang tagapagtanggol niya at siya naman ang tagapagtanggol ko. Wala pong emosyonal na damdamin ang nabuo o nabubuo sa amin. Mas tinuturing namin ang isa't isa bilang magkapatid. Kaya nang magkolehiyo kami ay napagkasunduan namin na mag-aral din sa isang eskwelahan at kunin ang kurso na totoo naman na gusto namin para sa sarili namin. At hindi dahil pinakikisamahan namin ang isa't isa. Mascom po ang kurso namin at pareho kami ng major. Si Jean po ay anak ni Papa Ton. Yun po ang tawag namin sa kanya. 47 years old siya noong panahon na yon. Hindi namin alam ni Jean kung dahil ba sa parehong estado ng magulang namin kung bakit kami nagkasundo. Dahil si Papa Ton po ay maagang nabiyudo at hindi na din nag-asawa. At siya na lang din ang solong bumuhay at nagpalaki kay Jean. Gaya ng mama ko ay napakabait ni Papa Ton. Tanggap din nila ang pagiging magkaibigan at halos magkapatid namin ni Jean. Ganon po kami ni Jean pero kahit po ganon na kami na sobrang magkadikit ay may mga bagay pa din sa buhay namin na hindi pa nagkokonekta. At yan po ang ikukwento ko sa inyo, Papa Dudut. Ma! Anak, nandito ako sa kusina. Ma, kasama ko si Jean. Alam ko. Paano mo alam, Ma? Anak, mula nung high school kayo, kasama mo na lagi umuwi si Jean dito. Paanong hindi ko malalaman? Siyempre, automatic na nagluto ako ng merienda bago mo ihatid si Jean sa kanila.
Naku, salamat Mama Jello. Ano bang salamat? Hindi ka na iba sa akin. Love you, Mama Jello. Kung ako lang talaga ang tatanungin gusto ko kayo na lang dalawa. Ma, Oh, bakit? Perfect kaya si Jean. nakakainis ka naman May, kapatid ko yan. Oh, napipikon na naman. Biro lang. Ang sinasabi ko lang naman, kung magkaka-girlfriend ka, sana yung mga katangian ay yung gaya ng kay Jean. Bukod sa mabait, maganda pa. Mana kasi ako sa inyo, Mama Jello. Ayan na nga bang sinasabi ko Huling-huli mo talaga ang kiliti ko Totoo naman po. Kayo nang naging nanay ko mula nung magkakilala kami ni Jim. Dahil din siguro sa inyo kaya kami naging mag-best friend yung pangit na yan. Lah, kay mama ako nang galing, so kung pangit ako, pangit din si mama. At pangit ka rin kasi di ba sabi mo, sa kanya ka nagmana? Nako, tigilan nyo na nga yan. Mamaya mag-away na naman kayo. Lakas kasi mang inis niyan eh. Bakit? Sino kaya una nagsabi ng pangit? O bakit ka nagagalit? Totoo ba? Hello, ang gwapo ko kaya. Totoo naman. Sigurado ako ng dami nagpapakyut sa'yo ngayong college ka na, no? Naku Mama, may kwento ako. Hoy, tumigil ka ah. Huwag mo ikukwento yun. Bakit ba? Hayaan mo nga siyang magkwento. Oo nga. Huwag kang makinig dyan ma. Ano to, anak? Naglilihim ka na sa mama mo? Hindi naman ma. Kung ganon, Jean, kwento. Ito na nga po, Ma. Alam mo bang may 5 crush si Jim sa eskwelahan? Uy, 4 lang. Shh! Ano pa, iha? Pero hindi niya malapitan. Magmerienda na nga lang kasi tayo. Shh! Bakit naman, iha? Ano pa po ba? Natutorpe. Tinulak ko na nga po minsan eh. Ewan, hindi natinag. Biglang nanigas ka ba? Anong nanigas? OA mo ah. Totoo yun, Mama Jello. Naniniwala naman ako sa'yo. Ma, ako tunay mong anak. Bakit ka sa kanya kumakampi? Wala akong kinakampihan. Sinasabi ko lang ang totoo. Hindi lang yun, Ma. Ano pa, anak? Alam mo Jean, papunta ka na sa pagiging chismosa. Ang chismis, gawa-gawa. Totoo naman ang kinukwento ni Jean na. Ah, sige, ganyanan na. Humanda ka mamaya kay Papa Ton. Ikukwento ko yung crush mo. We, wala naman akong crush eh. Ako nga ang nilalapitan nila. Sila ang may crush sa akin. Pakayabang talaga nito. Kasi nga, maganda si Jean. So, pangit nga ako, ma. Hindi ka pangit, kundi torpe. Alis na nga ako. Hoy, saan ka pupunta? Dito ka nakatira. Doon na ako kay Papa Ton. Kayo na lang ang maging mag-ina. Napakapiko naman itong anak ko na to. Ganyan yan, Ma. Gatong ka talaga eh, no? Tama na yan, tigilan na natin ang kwentuhang to. Tara na sa kusina at kumain ng merienda. Mabuti pa nga, Ma. Talagang mabuti pa nga. Nagutom ako sa inis. Mawawala ang inis mo kasi ginataang bilo-bilo ang niluto ko. Wow, favorite! Wow talaga? Ako kaya may favorite nun. Kaya nga, wow, favorite! Mo! Magdala ka para sa papa mo, Jean, ha? Opo, matutuwa po si Papa. Tapos tuloy mo yung kwento habang kumakain tayo. Ma! Papa Dudut, ganon kami ka-close ni Jean at ganon sila ka-close ni Mama Jello. Kaya yung mga hindi ko na ikukwento kay Mama Jello ay si Jean ang nagkukwento. Kaya wala akong naililihim kay Mama dahil sa kadaldalan ni Jean. Sa eskwelahan ay hindi ako tinatantanan ni Jean at sobrang concern niya sa akin ay kinukulit niya ako na kausapin at ligawan ko na ang mga crush ko. Dahil nga sa pinanghihinaan ako ng loob ay hindi ko naman nagagawa kaya magugulat na lamang ako minsan na nakikita ko si Jean na kausap ang mga crush ko. At saka kinagkwento sa mga ito na crush ko nga sila. At pag nalalaman niyang hindi ako gusto ng crush ko ay sinasabihan niya agad ako na maghanap na ng ibang crush. Kesyo hindi daw kami bagay ng mga crush ko. Pero sinasabi niya lamang yon para huwag akong masaktan. Minsan kinakapalan ko ang mukha ko at inuunahan na si Jean na kausapin ng iba ko pang mga crush. Kaso masakit pag sinasabing hindi nila ako gusto. Siyempre si Jean ang sasabihin naman na may mas deserving na girl para sa akin.
Alam kong pinagagaan niya lamang ang loob ko na somehow ay nakakatulong para maka-move on ako kaagad. Papa Dudut. Papa, nandito na kami. Hello mga anak. Hello, Papa Ton. Jim, bukas ha? Opo, Basketball na naman. Water girl na naman ako. buti nga water girl ka eh. Pag kayo ni Mama nagchichismisan, pulutan ako. Hayaan mo na sila anak. Basta tayo magbabasketball. Hay nako. Anyway, Papa, eto may nilutong bibingka si Mama Jello. Wow naman! Walang palyang mama jello mo sa pamerienda. Madami po sana yan. Halos kinain lang ni Jean lahat. Patawa ka. Oh, ayan na naman kayong dalawa. Mamaya ko nakakainin to pagtapos maghapunan. Naku, Papa Ton. Pag di mo yung kinain ngayon, sigurado si Jean nakakain yan mamaya. Epal ka talaga. At least nakaganti na ako sa pangiinis nyo sa akin ni Mama. Inaapi ka ba anak? Sus, pa-victim yan, Papa. Hoy, pa-victim ka dyan. Opo, Papa Ton, inaapi nila ako. Kawawa po ako sa kanila ni Mama. Jean? Kinukwento ko lang naman ng mga crush nun sa eskwelahan. Jim anak, bakit hindi mo nakukwento sa akin yan? Kaya nga po, torpe. Jean, walang torpe. Meron po, Papa. Ayan, kaharap mo. Kita mo na pa, ganyan yan. Jean, wag mong ganyanin si Jim. Paghihinaan niya ng loob lalo. Dapat sinusuportahan mo siya. Hindi naman po, Papa. Sinusuportahan ko naman po siya eh. Opo, Papa, suportado naman ako ni Jean. Yan, ganyan nga. Dapat ganyan ang magkapatid. Oh, nadinig mo, Jim, ha? Dapat ganon, nagtutulungan. Oo na. Sige, simula bukas, tutulungan na kita sa mga crush mo. Ano? Papa, hindi totoo yan. Wala akong crush. Biro lang pa. Joke lang yun. Pero anak, dapat sa edad mong yan may crush ka na. Oo, Normal lang naman ang magka-crush. pero wala po talaga akong crush. Pero alam mo, Papa Ton, ang dami may gusto dyan kay Jean. Ano? Papa, yung totoo. Okay lang ba na magka-crush o hindi? Siyempre okay lang. Sa'yo, kasi lalaki ka. Pero sa amin mga babae, hindi. Lola, ikaw ba yan? Ang tanda ng utak ah. Oo nga naman anak. Sabi ko nga normal lang yon. Pero dapat sinasabi mo sa akin. Papa, unang-una, wala nga akong crush. Sila ang may crush sa akin. Pangalawa, kung magkaka-crush man ako, dyan pa lang kay Jim salang-sala na. Talaga? Matapos salain ni Jim, kikilatisin ko muna. Para namang sinasabi niyo din na wag na akong magka-crush. Hindi ganon anak. Ganun, Papa. Yang si Jim, tumingin pa lang yung lalaki, ang dami ng sinasabi. Siyempre, iimbestigahan ko sila para alam ko kung mabuti silang tao. Very good anak. Ay, alam niyo ganito na lang. Sasabihin ko na lang sa inyo pag may nagugustuhan na ako. Teka anak, crush pa lang ang pinag-uusapan natin. Ano yung nagugustuhan na sinasabi mo? Iba yung crush sa gusto. Kasi crush is paghanga. Wow, ang lakas makaslambok. Talaga? Oh, tama na nga yan at baka magkapikunan pa kayo. Walang kampihan dito. Okay lang, Papa. Naiintindihan ko naman na gusto mo talagang magkaroon ng anak na lalaki. Uy, nagsiselos. Nagseselos ka anak? Hindi po. Kasi si Mama Jello naman na gustong magkaanak ng babae ang kakampi ko. Ayun, inamin mo rin na nagkakampihan nga kayo ni Mama. Bakit? Kayo din naman ni Papa. Tama na yan. Wala ako ni isang paborito sa inyo. Kasi paborito ko kayong pareho. Kaya kainin mo na yung paborito mong kakanin at baka makain ko pa. Sabi na nga be, ikaw talaga titira sa pasalubong ni Papa. Jim, nandyan na yung itinabi kong paksiw. Dalhin mo na. Ulam nyo ng mama mo mamaya. Wow, salamat Papa Ton. Ito nga po pala yung pinaglagyan ng minudo kahapon. Salamat daw po, sabi ni Mama. Nako, salamat din sa mga merienda ka mo. Uwi na po ako. Baka maikwento ko pa si Edmond eh. Sino si Edmond? Ay, wala yun, Papa. Umalis ka na nga, Jim, kung ano-ano sinasabi mo. Sige po, uwi na ako. Bye-bye.
Papa Dudut, gaya nila Mama at Jean sa bahay ay gano'n naman kami ni Papa Ton sa kanila. Para ko din po siyang tatay talaga. Kaya nga po lalong tumitibay ang pagiging magkapatid namin ni Jean dahil sa mga magulang namin. Kaya nga po hindi ko lang protektado si Jean sa mga manliligaw niya, kundi pati na rin sa mga nakakaalitan niya. Sa totoo lang, Papa Dudut, may pagkamasungit at suplada si Jean. Napaka-prangka niya kapag may pumuporma sa kanya. Diretsahan niyang sasabihin na maghanap na lamang ng iba kasi hindi niya gusto kung sino man ang magtatangkang manligaw sa kanya. Isang araw na pinakiusapan ako ng teacher namin na tulungan siya sa pag-check ng test papers namin. Kaya nag-usap kami ni Jean na magkita na lamang sa isang milk tea shop sa labas ng eskwelahan. Doon ko na lamang siya nadaanan pagkatapos kong mag-check ng test papers. Malapit lang naman po yun sa eskwelahan para sabay pa din kami na uuwi. Kaso nga po dahil sa katarayan ni Jean ay may isa siyang manliligaw na napahiya noon. Hindi po taga-school namin ang sinabi kong lalaki. Tagalabas po ito at nagka-crush kay Jean. Ayun nga po dahil sa napahiya niya ay nagtanim ito ng galit sa kanya. Nawala naman po sa isipan ko yon. Kaya naman Papa Dudut nang lumabas na si Jean mula sa eskwelahan para pumunta sa milk tea shop, ay inabangan pala siya ng lalaki sa labas, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, inabangan ng lalaking yon si Jean sa labas at sa kanya ito kinumpronta. May angking tapang din naman si Jean kaya hindi ito natakot nang makita niyang palapit ang lalaking yon. Mabuti na lang po ay napakwento si Jean sa isa naming kaklase. Matagal silang nagkwentuhan sa loob ng campus kaya hindi agad lumabas si Jean. Kaya naman din po nasakto na ilang minuto lang mula nang lumabas si Jean ay natapos na kaming mag-check ng papers. Kaya nagmamadali akong magpunta sa milk tea shop. Pero ayun nga po, naabutan ko ang lalaking yon na pinipilit si Jean na sumama sa kanya. Siyempre to the rescue ako, Papa Dudut. Kaso ang hindi ko na-anticipate ay malapit lang doon nakatira ang nasabing lalaki. Kaya may mga kasama pala ito na nakakalat lamang sa paligid. Kaya ang ending ay nakuyog ako. Si Jean naman ay hindi makaawat o makatulong dahil hawak naman siya ng lalaking yon. Iniwan na lamang nila ako nang matumba na ako sa kalye. Agad akong nilapitan ni Jean para tulungan. Gusto niya akong dalhin sa ospital pero sinabi ko sa kanya na sa kanila na lamang kami tumuloy. Aray ko po. Sorry. Tiis lang anak. Mahapdi talaga to. Papa, anong mangyayari sa kanya? Huy, pasalang to. Huwag kang OA. Sa katawan mo ba walang masakit? Meron yan, Papa. Ginulpi siya eh. Ano ba? Concerned ka ba o inaasar mo ako? Nakakainis ka. Bakit naman kita aasarin? Nagulpi ka nga. Bunganga mo anak. Totoo naman, Papa. Nandun ako't kitang-kita ko. Hello? Lumaban naman ako. Marami lang sila. Mga traidor yun. Ang dami nila tapos hinawakan pa ako. Kung nakabitaw lang ako, nakatikim lahat sa akin yun. Mabuti nga hinawakan ka eh. Kundi pareho tayong nagulpi. Ilan ba sila? Nakilala nyo ba? Taga saan ang mga yon? Natatandaan nyo ba ang mga itsura? Papa, Bakit? ano dun sa mga tanong mong sasagutin namin? Lahat. Madami po sila, hindi ko na nabilang kasi kay Jim ako nakatingin. Taga dun lang po malapit sa eskwelahan nakatira ang mga yun. Paano mo nalaman? Mga nakapambahay eh. Natural. Alam nga naman magbihis pa sila para manggulpi. Ayan, nakukuha mo pa magpatawa. Nakilala nyo ba? Lahat po sila? Hindi po, pero yung pasimuno kilala ko. Kilala mo? Oo, Ano pangalan? hindi ko alam ang pangalan eh, pero nanligaw sa akin na binasted ko. Nanligaw sa'yo, hindi man lang nagpakilala? Nagpakilala pero hindi ko naman pinansin kasi nga ayaw ko sa kanya.
Gwapo pero mayabang at ayun nga, gago pa pala. Wow! Nayabangan ka pero nagwapuhan ka pa rin? Iba. Nanggigigil ako sa mga siraulong yun. Magdedemanda tayo. Mabuti pa nga, Papa. Sandali lang po, Papa Ton. Bakit? Masakit ba? Hindi po, wala pong masakit. Gusto ko lang pong sabihin na wag na tayo magdemanda. Ano? Hahayaan mo na lang yung ginawa sa'yo? Ako hindi ako papayag. Walang pwedeng manakit sa mga anak ko. Tama! Pero Papa Ton, ayoko na po sanang lumaki to eh. Kasi baka malaman ni Mama, mag-alala siya ng sobra. Anak, paano mo itatago sa mama mo ang nangyari? Sa dami ng pasamo, mahirap na itago yan. Oo nga. Paano po kaya? Dapat malaman niya yan. Mag-aalala yun. Pero wala tayong magagawa. Ako nang bahalang magpaliwanag kay Mama Jelu. Sasamahan ko kayo. Wag na, Papa Ton. Ako na lang po uuwi. Sasamahan kita. Wag na. Lalong ikaw ang wag sumama sa akin pa uwi. Baka lalong magpanik yun si Mama kapag detalyado mong kinuwento yung nangyari. Pero dapat niyang malaman. Ako na lang ang magsasabi. Kasi baka mas mag-alala yun pag ang dami kong kasama. Sige, nirerespeto ko ang pasya mo. Pero hindi natin palalampasin to. Magdedemanda tayo. Tama. Sige po, pero kakausapin ko po muna si Mama. Sige anak, kung yan ang pasya mo. Hatid kita. Wag na nga. Pag hinatid mo ako, uuwi ka mag-isa. Baka mamaya nasundan tayo ng mga yun. Ako na ang maghahatid sa'yo. Ewan ko lang pag nakita ko silang sinundan ka. Kahit hanggang sa malapit lang sa inyo kung ayaw mong makita ni mama mo na may kasama ka. Salamat, Papa Ton. Sigurado kang ayaw mo ako maghatid sa'yo? Wag na nga sabi, ang kulit nito. Tsaka kilala kita, panalo ka magdetalye. Baka ultimo yung kurot sa akin, may kwento mo pa kay Mama. May kumurot sa'yo? Hindi ko napansin. Siyempre hindi ko na alam kung ano yung mga nangyari. Parang ang bilis nga eh. Kasi natauhan na lang ako nung tinatayo mo na ako. Ganon talaga anak. Bakit pa? Nagulpi na din ba kayo? Papa Dudut, alalang-alala si Papa Ton sa nangyari sa akin. Kung ganon ang nararamdaman niya ay siguradong mas lalo pa si Mama. Natatakot ako sa reaksyon ng mama ko pero kailangan kong lakasan ang loob ko. Gusto ko na ako lang ang humarap sa kanya sa kalagayan kong yon. Naintindihan naman ni Papa Ton ang gusto ko. Papa Dudut, sa totoo lang, high school pa lamang ay magkaibigan na kami ni Jean. Pero kahit kailan simula pa noon ay hindi pa nagkakilala o nagkaharap man lang sina Mama Jelu at Papa Ton. Opo, hindi pa sila nagkakaharap. Nakilala lang nila ang isa't isa sa pamamagitan namin ni Jean. Ang hirap pong paniwalaan pero yun po talaga ang totoo. Siguro po masyado silang busy kaya ang dalang ng pagkakataon para magkaharap sila. Isa pa ay lagi po kasing may nangyayari kapag magkakaharap na dapat sila. Sa totoo din ay hindi na namin masyadong napansin na hindi pa pala sila nagkakaharap. Kasi kapag nasa bahay ako nina Jean ay parang iisang pamilya lamang kami at ganoon din kapag nasa bahay namin kami. Naging iisang pamilya kami nang hindi pa nagkakakilala ng personal ang mga magulang namin. Kaya din sobra naman ang pagpapasalamat sa akin ni Papa Ton dahil sa pagtatanggol ko kay Jean. Alalang-alala din naman siya sa nangyari sa akin at ayaw niyang palampasin lamang ng ganon ang sinapit ko. Hinatid ako ni Papa Ton malapit sa amin at namimilit talaga siya. Nasamahan ako pero nakiusap talaga ako na ako na lamang ang haharap kay Mama, Papa Dudut. Jim, anak, ikaw na ba yan? Opo, Ma. Sandali at matatapos na ako dito. Papuntahin mo dito si Jean. Hindi ko po siya kasama. Ha? Bakit? Ay! Anak! Ano nangyari sa'yo? Ma, relax ka lang. Relax!
Paano? Sa itsura mong yan? Diyos ko anak, ano bang nangyari? Kasi ma, Halika, pupunta tayo sa ospital. wag na. Anong wag? Ginamot na ako ni Papa Ton. Alam ng papaton mo to? Opo, siya po nagatid sa akin kanina. Gusto nga niya akong samahan dito sa bahay pero ako na yung nakiusap na wag na. Baka kasi lalo kayo magpanik pag nakita niyong may kasama ako eh. Kahit wala kang kasama, nagpanik pa din ako. Pero hindi katulad pag may kasama ako. At kailan naman nangyari yon? Hindi nyo na siguro naaalala pero nung bata ako, nahulog ako sa puno. Tapos yung mga kalaro kong puro OA, binuhat ako, dinala ako dito sa bahay. Hindi ba nagsisigaw pa rin kayo kahit na sinabi ko na sa inyo na 2 feet lang yung kinahulugan ko? Taas ng reaksyon nyo nun. Mas mataas pa yung reaksyon nyo kaysa sa kinahulugan ko eh. Matagal na yon. Saka kasi naman yung mga kalaro mo lahat naghihiyawan ng naaksidente si Jim, naaksidente si Jim. Yung iba nagiiyakan pa. Sino ba naman ang hindi magpapanik nun? Kaya nga ayaw ko na may kasama ako pa uwi. Bakit? Tingin mo ba o din magre-react ang papaton mo? Ha? Oo nga po no. Pero hayaan nyo na. Teka nga, nililibang mo ko eh. Ano bang nangyari? Bakit ba may mga pasaka? Naaksidente ka ba? Hindi po. Ano? Si Jean po kasi. Si Jean ang may gawa niyan? Ma, ang OA mo naman eh. Patapusin mo muna kasi ako magkwento. Ay sorry na. Sige, anong nangyari? Si Jean kasi nakita kong binabastos. Siyempre hindi naman po ako papayag ng ganun. Kaya sinugod ko yun ang babastos sa kanya. Malaki ba? Mas malaki pa ako. Malaki ka pa, pero nagulpi ka. Ma, madami kasi sila. Okay. Teka, nasan yung mga yan? Halika, ituro mo! Ma, pwede po bang bukas na lang? Magpahinga na lang muna tayo kasi gabi na. Hay anak, sigurado ka bang okay ka lang? Wala ka bang nararamdaman? Itong mga pasako lang ang iniinda ko. Medyo masakit pa. Sa loob mo, wala bang masakit? Di ko naman sila kaklose eh. Bakit naman po sasakit ang loob ko sa kanila? Ay, pilosopo ko talaga. Ibig kong sabihin, internal. Sa tiyan, sa ulo, wala ka bang nararamdaman? Pilay, wala ka ba? Wala naman po ma. Sige, magbihis ka na muna. Kaya mo ba? Opo, kaya ko. O magbihis ka tapos kakain na tayo para makapagpahinga ka na muna. Sige po. Anak, Ano po yun ma? proud ako sa'yo. Sa pagkakagulpi sa akin? Ay, anak naman eh. Hindi dyan sa nangyari sa'yo, kundi sa ginawa mo. Ginawa ko po na ano? Yung pagtatanggol mo kay Jean. Proud ako sa'yo. Siyempre naman ma. Kayong mga mahal ko sa buhay, lagi ko kayong ipaglalaban. Salamat, anak. I love you mama. I love you, anak. Iiyak po ba tayo? Nakakainis ka naman. Paiyak na nga ako eh. Ma, maghahain ka na lang para wag ka nang umiyak. Magbibihis na lang muna ako. Sandali, hindi pa tayo okay ha? Haharapin pa natin yung mga may gawa niyan sa'yo. Oo ma, balik stress ka na naman yan eh. Bukas na natin pag-usapan yan. O siya, basta wala kang nararamdaman na kung ano ha? Wala nga po ma. May mga pasa po ako pero gwapo pa rin. Puro kakalokohan. Ma, gwapo naman talaga ako di ba? Magbihis ka na. Papadudot nilibang ko na lamang din si mama para lang huwag nang masyadong mag-isip. Pero hindi effective kasi kinabukasan ay bumalik ang galit niya at gusto talagang idemanda ang mga nanggulpi sa akin. Ayoko na din po sana para walang gulo pero mapilit si mama. Isa pa si Papa Ton din ang gustong ituloy ang demanda kaya wala po akong ligtas. Inireport namin sa barangay ang mga nangyari, may CCTV sa paligid kaya naman nalaman nila kaagad kung sino-sino ang mga involved. Ipinatawag kami sa barangay dahil nandun na daw ang may mga gawa. Hindi na kasama si Papa Ton dahil sa importanteng event sa trabaho. Pero si Mama nandun para samahan kami. Papadudot sa barangay ay medyo mainit ang tensyon dahil galit si Mama. Pero napatahimik din siya nang makita ang mga gumulpi sa akin. Papadudot doon ko lang din nakita ng matagal ang mga gumulpi sa akin. Puro pala sila mga bata. Kaya ang barangay ay nakiusap na lang sa amin na magkaayos na lamang doon.
dahil nga sa mga puro minor de edad ang mga involved. 17 years old po ang pinakamatanda sa kanila. Napatingin na lamang sa akin si mama at alam ko na ang sinasabi ng mga tingin niya. Tumango na lamang ako sa kanya, Papa Dudut. Si Jen din ay tumango. Sinabi na lang ni mama na mag-sorry sila sa amin at mga kung hindi na uulitin ang ginawa nila. Sa amin man o sa kahit na kanino. Nangako din ang mga magulang nila na pagsasabihan sila kaya umuwi na lamang kami ng payapa. Umiral din ang pagkananay ni mama. Kaya naman yung puso niya ay naawa din nang makitang mga bata pa pala ang mga salarin sa panggugulpe sa akin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Wala man si Papa Ton sa barangay pero updated naman siya dahil binabalita sa kanya ni Jean ang lahat. Kaya nang magdesisyon si Mama na hindi na itutuloy ang demanda ay sumang-ayon din si Papa Ton. Bukod sa nalaman niya na mga minor de edad ang mga involved ay ibinigay niya din kay Mama ang pagdedesisyon. Nang pauwi na kami ay sinabi ni Papa Ton kay Jean na sabihan kami na imbitado kami para kumain sa labas. Para pasasalamat sa nangyari at naging maayos ang lahat at higit sa lahat ay para magkakilala na sa wakas sina Mama at si Papa Ton. Papa Dudut, makalipas ang ilang taon ay magkakakilala na sa wakas ang dalawa. Matapos sabihin ni Jean sa akin ang plano ni Papa Ton ay sinabi ko din kaagad kay Mama. Si Mama naman ay masaya ding sumang-ayon kasi puro pangalan lang din daw ang nadidinig niya tungkol kay Papa Ton. At ganon din naman si Papa Ton kay Mama. Pero higit sa lahat ay kami ni Jean ang sobrang excited sa pagkikita nilang yon. Papa Dudut. Wala pa sila. Papa, ang aga pa kasi. Pasensya na anak. Excited lang. Mas excited kami ni Jim. Oo nga. Makikilala ko na din ang Mama Jello mo sa wakas. Opo nga eh. At sa wakas nagkaroon din kayong dalawa ng libreng oras at araw. May gagawin talaga sana ako ngayon. Pero hindi ko itinuloy kasi nga, mas gusto ko mabigyan ng oras ang pagkikita namin ng Mama Jello mo. At maipagdiwang natin ng pasasalamat at maayos kayo ni Jim. Padating na din po siguro ang mga yon. Nag-message si Jim na malapit na daw sila eh. Sigurado ka? May oras pa siguro para bumili ng regalo. Regalo? Oo. Para gesture ng pasasalamat sa lahat ng magagandang ginawa ng Mama Jello mo sa'yo. Tara, dyan lang naman sa kabila. Maganda yan, Papa. Tsaka alam mo na naman ang mga gusto ni Mama Jello. Pero magpapaiwan na ako kasi baka dumating sila. Tama anak. Dyan lang naman ako sa labas. Sige, Papa. Sige, mabilis lang ako. Hello, Jim. Nasaan na kayo? Malapit na. Actually, papasok na kami ng resto. Nasaan kayo? Ayun! Jim! Mama! Dito po! Mano po, Mama? Nasaan si Papa Ton? Ay, nandyan lang. Akala ko hindi na naman kami magkikita eh. Naku ma, hindi pwede. Kailangan magkita at magkakilala na kayo ni Papa Ton. Kaya nga, Mariosep, ilang taon na kami magkakilala pero hindi namin alam ang itsura o boses man lang ng isa't isa. Ganyan din po ang sabi ni Papa. Saan ba nagpunta ang papa mo? Yung totoo, Mama Jello, may binili siya. Anong binili niya? Ay, itong batang to. Bakit ba kailangan mo pang malaman? Siyempre po, baka regalo para sa akin yun eh. Eh, ikaw talaga. Actually, regalo talaga. O, kita mo na ma. Regalo pero hindi para sa'yo. Para kay Mama Jello. Kay mama lang. Ay, bakit ako reregaluhan? Hindi ko naman birthday. Yan yun na si Papa bilang pasasalamat lang daw. Pasasalamat saan? Para sa pagiging mama ko daw po. Ay, teka. Kailangan ko din palang bumili ng para sa papa mo.
para sa pagiging papa niya kay Jim. Oo nga ma, hindi mo naisip magdala ng regalo. Wag na mama, hindi naman kailangan. Ang importante sa kanya, nandito kayo. Nakakahiya pa din. Mama naman, wag niyo na pong isipin yun. Sandali. Ma, huwag ka na nga daw bumili. Ay, hindi naman ako bibili. Naiihi ako. Ay, okay. Nandun po ang CR mama, samahan ko kayo. Wag na, kaya ko na. Sandali lang ako. Excited na akong magkaharap sila papa at mama. Lalo na ako. We, mas lalo ako. Mas lalo ako. Hoy, ano na naman ba yung pinagtatalunan nyo? Wala po. Oh, nasa lang mama nyo? Nasa toilet po. Ano yung binili mo, Papa Ton? Balabal. Sana magustuhan ng mama mo. Balabal? Shawl. Ah, okay. Kala ko ibang binili mo eh. Ikaw may sabi na mahilig sa balabal. Na mahilig sa shawl si Mama Jello mo kaya ito ang binili ko. Paborito nga ni Mama yan. Ang dami niyang ganyan sa bahay. Pero ginagamit niya naman. Opo, tuwing lumalabas po siya ng bahay, lagi po siya may dalang shawl. O kita mo na papa, tama ako. Tama ka talaga. Paano ka magkakamali? Lagi kayo nagtitiklop ng mga bagong labang shawl ni Mama sa bahay. Selos ka? Hindi no. Okay lang. Ikaw nga nagsiselos pag nagbabasketball kami ni Papa Ton eh. Nako, baka mamaya magtalo na naman kayo. Dapat masaya ang araw na to ha? Opo, Papa Ton. Papa Dudut, parang pelikula ang nangyari. Alam mo yung eksenang nagkakasalasihan yung dalawang karakter. Ganun po ang nangyari sa kanilang dalawa. Gulong-gulo na nga po kami ni Jean, kina Mama at Papa Ton. Pero kahit naman po ganon ang nangyayari, kampante at sigurado naman kami na magkikita na sila. Aligaga din kasi sina Mama at Papa Ton kasi gusto nilang maganda ang pagkikita nila para sa aming dalawa ni Jean. Dahil hilong-hilo na kami ni Jean sa salisihang nangyayari, ay pinigilan na ni Jean si Papa Ton para mapirmi at hintay na ang pagdating ni Mama. Hanggang sa nakita ko na si Mama na parating galing sa banyo. Nakatalikod sa kanya si Papa Ton. Kaya hindi ko na muna sinabi para masurpresa pag nasa harapan na niya si Mama. Tapos na magkaharap sila, ay nangyari ang hindi inaasahan. Angelo? Anthony? Parang gulat na gulat kayo. Siya ba ang Papa Ton na sinasabi mo? Opo. Siya si Mama Jello? Yes po. May paton-ton ka pa dyan? Anthony ka lang naman? Ikaw nga, Jumejelo pa. Kasi Angelo ang pangalan ko, kaya Jello. Eh ikaw? O bakit? Ton, galing sa Anthony. Sandali papa, anong nangyayari? Oo nga po, Ma, anong nangyayari? Tsaka bakit para magkagalit kayo? Tanong mo sa mama mo. Ako talaga? Bakit hindi ka magsalita para malaman ko kung anong kasinungalingan na naman ang sasabihin mo? Sinungaling agad? Totoo naman ah! Mama, relax ka lang. Ay, pasensya na anak. Buwisit ako dyan sa papa mo. Bakit naman po? Mabait po si Papa Ton. Pagtulog, dun lang siya bumabait. Ikaw nga kahit tulog eh. Ano? Papa, gulong-gulo na kami. Baka pwedeng pakipaliwanag kung anong nangyayari. Ma, ano ba to? Bakit ka galit kay Papa Ton? Ewan dyan sa mama mo. Ikaw ba tinatanong? Paano? Baka kung anong kasinungalingan din ang sabihin mo. Ako ba ang sinungaling? Ayan, ako na naman ang ituturo mo. Eh sino pa ba? Bakit di ka tumingin sa salamin? Papa, ano ba naman? Bakit kayo nag-aaway? Pinagtitingin na tayo. Dadalawa lang naman ang customer. Papa, kahit isa lang nakakahiya pa rin. Nako! Mapapahiya ang hiya sa papa mo. Wala siya nun. Ma, hayaan mo na muna silang mag-usap. Ako kausapin mo. Mabuti pa nga. Kasi walang kwentang kausap tong tiyonggong to. Jim, anak. Anak? Hindi mo anak yan. Anak ko yan. Ma, ano ka ba? Anak din ako ni Papa. Bakit po, Papa Ton? Mahal kita anak. Pero ikinalulungkot ko. Kailangan ilayo ko na si Jean sa inyo. Ayun, damay ang anak. Papa, hindi ako papayag. Ako din po, hindi po ako papayag. Bigyan niyo kami ng malalim na dahilan kung bakit kailangan magkalayo tayo pare-pareho. Kung may problema kayo, dapat ayusin ninyo. Walang damayan. Bakit kailangan maghiwa-hiwalay? Hindi ako papayag.
Ako din po, pag nangyari yon, lalayas ako. Ako din po. Kaya sabihin nyo na sa amin kung bakit kayo magkaaway at bakit kayo magkakilala. Ay, please naman po, kung mahal nyo kami, ibigay nyo na sa amin yung sagot. Anak, Jean, Jim, matagal na kaming magkakilala ni Angelo. Pero matagal na din kaming hindi nagkikita. Bakit po? Ano po bang kaugnayan at alitan nyo sa isa't isa? Anak, bago naging kami ng tatay mo, nagkaroon kami ng relasyon ni Anthony. Nagkarelasyon, nagpakasal. Kasal? Teka, totoong kinasal kayo? Oo anak, kaya hindi kami nakapagpakasal ng mama mo. Kasi kasal kami ni Angelo. Yun din ba ang dahilan, ma, kaya hindi kayo kinasal ni Papa? Oo anak, kahit wala na kami ni anumang komunikasyon ni Anthony, hindi pa din kami pwedeng magpakasal kasi kasal kami sa isa't isa. Hindi na namin ginawang legal ng paghihiwalay. Basta hindi na lang kami nagkita. Hanggang sa nakilala ko ang mama mo. At ikaw nga naging bunga, Jean. Papa. Patawarin mo ko, anak. Ako din anak. Bakit po ba kayo nagkahiwalay? Nabuntis ang mama mo. Ano? Hindi ako nabuntis! Ikaw ang may ibang babae! Yun ang dumating sa akin na balita nung nasa biyahe ako sa Visayas. Nabuntis ka daw. Baliw ka pala eh! Yung kapatid ko ang nabuntis nun, si Angeli. Ikaw nga ang nambabae eh. Kitang-kita kayo ng mga taga-atin papuntang ospital dahil nanganganak yung babae mo. Wala akong ibang babae. Yung hinatid ko sa ospital, hindi ko kilala yun. Nakita ko nasa kalye, manganganak na. Kaya tinulungan ko lang. Ano? Nakita nyo na? Pareho kayong mali dahil sa pakikinig sa iba. Oo, ayan kasi. Dahil sa maling chismis, mas pinili nyo na hindi na mag-usap. Wala man lang tanungan o paliwanagan. Ano kaya yun? Papadudot pahiyang-pahiya sa isa't isa sina Mama at si Papa Ton. Dahil sa mababaw na chismis ay naghiwalay sila at hindi man lang muna nag-usap. Hindi ko alam kung nagkaganon ba sila dahil sa sobrang pagmamahal sa isa't isa o mababaw lang silang tao talaga. Total ay maayos na muli ang lahat kaya masasabi ko din naman na sa isang banda ay may ipagpapasalamat pa din naman kami ni Jean. Kasi kung hindi nangyari, ang nangyari ay wala sana kami sa mundo. O kung hindi sila ang naging magulang namin ay iba ang naging kapalaran namin ni Jean. Salamat pa din muli dahil nagkausap sila Mama at Papa. Nagkaintindihan at nagkapatawaran silang dalawa. Nabuong muli ang lamat na sila naman ang may gawa. Papa Dudut, legally and technically ay mag-asawa pa din sina Mama at Papa Ton. Kaya dahil nagkaayos sila ay inayos din muli nila ang relasyon. Nagkaroon ng mahabang patlang. Nagkabalikan po sila at pinaplano na namin ang muli nilang pagpapakasal o ang renewal of vows nila. Bukod sa magiging maayos na din sila, ay natutuwa kami ni Jean dahil matutupad na ang pinangarap namin na maging magkapatid. Mas malaki ang pamilya namin ngayon at mas masaya. Kami pa din ni Jean ang tagapagtanggol ng isa't isa. At sina Mama at Papa ay bumabawi sa mga panahon na hindi sila nagkasama. Para sila mga batang muli. Kapag magkasama at masaya kami para sa kanilang dalawa. Nagpapasalamat po ako Papa Dudut sa pagbibigay ninyo ng oras para mabasa ang kwento namin. God bless sa Barangay Love Stories at sa Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay Jim. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever.